I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Pa? Meron po. Taga saan yung patay na yun, tay? Kilala niyo? Hindi ko rin kilala yung patay na yun. Pag nadaanan ng itak nyo, no? Tibag, no, tay? Pag nadaanan ng itak, tibag. Tay! Ay, may aso. Aso niya yun, tay? Ayan, maganda yun. Meron kayo kasamang aso. Yes. Yan yung resulta. Dito kahapon eh. Kailan di ako makapasok dahil nakalimutan ko yung susi ng gate. Hindi ako magkasya doon sa gate. Di ba? What? May siyabang po yun. Hindi ako magkasya. Hindi makapasok yung tiyan ko. Oo, yung ano po. Villa Catalina Resort. Villa Catalina yan. Pa. Tabasin talaga. Oo, kasi sa una, maganda tabasin muna yan. Yung kapal kasi sobra eh. Opo. Yan, oh. Kasi pag gina-scatter nyo yan, ano lang yun, tawag doon, papalupot sa ilalim. Hindi na kuha. Oh, may pan ako doon eh. Ang payat ng mga saging, parang kinukuha na ng dahon eh. No? Payat eh. Wala naman siguro. Ewan ko bakit ganyan. Wala naman bunga. Nakatayo na walang bunga. Nakakuha na yung bunga. Hindi na pinuputol yung puno. Wala ko lang yan. Baka mga ilangan sa katuling ng dahon. Oo. Bibinta kong dahon. Oo, benta nyo para may pakinabang. Tapos patayin nyo na lahat yan. Kaya ayaw nung may-ari ng lupa na may saging dyan. Yan ang binabalik-balikan ng mga tao. Pagkatapos ng pamotor ko yan, pangkwan. Bibili tayo ng ano. Pabili ko sa kanya ng ano. Gamot. Gamot. Opo, opo. Isbihin ko ito lahat para wala na mabuhay na Damo. damo. Opo. Para tuporde isang litro siguro. Isang ano ka, tuporde ka. Pero wala pa kayo nakikita lumi. Wala pa. Wala pa. Bakit sa mga gilid doon tayo wala kayo nakita doon? Pinakulan pala ganun na basura pala dyan. Saan? Yan. Hasta doon puro basura. Nga eh. Kinuha ko ng mga upuan, ibinta ko yung pagkakas. Oo na, kalakal sa benta niyo yan, ma. Iba presyo yan. Para meron kayo panigaryo dito. Sige po.